Hawa po ng motora na mabungol, hindi ka magsunod. Plaza. Tunay gamit na mo ba? Tunay toro ba? Ay, ito ah. Ay, natin. Pilaran yung oras kibahing lahat. Dahil na kayo ba? Di ka pagod ko diri ang ganiya. Para gani, tagapupon. Balik ra. Ayo palang kayo, dugog na kayo. Ano sa toto? Oo, mag-dinner sa ni kay gutom na ba? Katina. Gamay lang. Okay, mas manay mo pagsunal. Amo ah. Wala na pa ka asa. Katapad. Mundo. Ako na naka-short kayo. Resort lagi ka. Kailangan kayo matapad dyan eh, parmalaan ba? Tunas downtown, dapat dikit. Hawa po ng motora na mabungol, hindi ka magsunod. Bungos kayo ba? Palang ganyan na, sunod lang katungkot na. Dagan. Dagan. 5 hour. Lama, upat na ni sunod. Sapa kayo eh. Natakarong din ang squad na Ninja 650 and Ninja 400, CB 150R, CF Moto, 300 SR sa kumanghod. Ako ZX RR, ZX 25R lang eh. Gani, I think Ninja 300. Ninja 300. Muna ang gang karon, gang. Sino doon? Ano ba sila yung Redors? Wala na, sold out na sa'yo, may ganyan reod to. Sa Pedax ay Jules mo ka. Siguro ni Ayaw kay Bags, Jules na si Bags. Jules ito, di ba mo? Ano sa mana? Ay, kita sa vlog. Ano sa man eh? Kating na ino. Nakita sa vlog, boss. Ngayon? Mineral Kami ko. na, kami na. Time lapse bro, time lapse. Sold na? Sold na? Wala, ikari kaon bro. Ikaw bro, sold na wala bro. Okay na bro, ako pag-iwan. One cock. Grabe, gatsat eh. Ganina ba yung gatsat ba? Ito namin di karon sa may tarakapihan. Ano yung squad karon? Pinagwapo din kayo, dara mo ni. Mo ni pinakagwapo. Pinagwapo. Lahi dyan yung seat no sa 400 650. Kuan ba yung mas? Tabaon dyan ya? Sa 400. 140 kayo. Kari, isundog mo sa naked. Lagi, masigit kwarta niya. May kwarta be like. Nasunod si Mana, kanina po gusto kayo matambay. Hagda kayo. Buo na motor. Surprise naman, surprise. Di si Bads ay gusto kayo mo hagadron kayo pag motor tambay. Question mark ko sa. Gari. May 25R dali bag bot, CF Moto 25R, 400 R3 650 between kalimot ko unsa na siya basta built naman gud siya. MT-03 200 something kalimot na pug ko. CB 150 tapos Ninja 300. Patience lang yun din. Yo, shout out to sa mga amigo nga mga gwapo. Hi. Yes. Kilasa. Ayaw, cool. Kuya, tao, sintro.
Yes!